Hello, what's up? Magandang gabi po mga kaaso. Dito tayo ngayon sa Manawag Veterinary Clinic ni Sir Doc Season. Ang client natin ngayon sina Ma'am Wingy at Sir Noel. Third and final session po ni Jago. Tara, samahan niyo kami. Let's go! Yun na, third and final session po tayo. Let's go! Sige na, bebe. Final na to. Huwag ka nang matakot ka. Sabi ka talaga, abuyin mo naman. Hindi ka talaga, rasap ka. Uy! Ako galing ka nila. Ay, nasakayan na po. Baba mo lang alam, sir. Quickie ka, boy! 10 seconds. Wala 10 seconds. Ito masyadong kalat, boy. Malalaking ko muna yung balls. Naku, Jago! Bago, bago. Kung malang pinasarap yung babae, boy. Walang romansa. No, no, no. Isa pa eh. No, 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 no. Hihirit pa. Ito pa, manyakal ka talaga. No, no. Bago. Easy. Relax. Relax, relax. Okay po. Aking load. Alright. Good job, boy. You know, sa mga gusto magpa-stat dyan, magpalay dito kay Jago, boy, oh. Next niya yung muscle niya. Yan ah. Flex niya yung muscle mo, Jago, boy. Ay, na yung muscle mo. Tama-taba. Grabe yung ubat-ubat, malabas-labas na eh. Yan, pinaka mo kayo, kahit saan sa Pangasinan, basta Pangasinan lang po, ah. Ayan, open for home service si Jago. Right. Gating. Yan, boy. Uy! Relax. Relax, boy. Barong lang eh. Buti hindi siya pumapalag, no? Naalak na lamang. Naalak na lang. No, wala kang palag yan, baby, nga. Ang galing mo, ah. Mas maganda pala pag pahabol na, sir, no? Opo. Walang palag mo yung babae. Asawa nung ano ko eh. Aso ko pinso. Hindi na tinatatanan. Ayaw paawat nung pinso. Nag-head ko na sa kwarto sa taas. Gusto pa rin lumabas. Gusto niya katabi matulog. Ano, Ulo niya, oh. Ulo ko na rin, oversize oh. po yung babae din po. Oh. Ganda, sir, ano? Kulay niya, dark. Gandang magpa-picture niyan sa susunod. Oo, halos level yung height po nila. Nakangkat siya, pero yung ulo talagang pagbabae. Pambabae po. Tignan yung ulo ni Jago. Twice the size. Malayo yung size ng ulo niya dito kay Jago. Maulo to eh, maulo.